Nagpapatuloy ho ito hong rescue, pero pagkagat ho ng dilim, napakahirap din ho yan para ho dito sa mga rescuer. Dahil ang tama, dito ho siya gumuhong gusali, pancake, ganun ho, isa-isa larawan. Talagang yung guho, mga kaibigan, napaka-komplikado para ho i-rescue ho itong ating pong mga construction worker. Ngayong gabi naman ho, mga kaibigan, hindi lang ho natin pag-uusapan ang pagbagsak ho ng isang under construction na gusali dito ho sa Angeles City. Bakit, Paulo G? Ano bang pag-uusapan natin? Sabi nitong ating mga followers dito ho sa CLTV 36, mas malaking tanong ho ngayon ang ating pong ibibigay sa mga followers ng CLTV 36. Sapat ba ang proteksyon sa mga manggagawa sa construction industry? Kasama ho natin ngayon ang representante ho ng Manggagawa Party List, aktibong-aktibo ho sa paglaban sa karapatan ho ng mga uring manggagawa. Representative Eli San Fernando upang talakayin ho ang labor protection, occupational safety at gayon na rin ho, mga kaibigan, ito hong usapin ng accountability sa mga construction project, lalo na ho ngayong mabilis ang urbanization dito ho sa ating bansa. Kasabay nito, lumulutang din ho ang impormasyon na nagkaroon umano ng stoppage order ito hong Dole Region 3 ayon ho kay Director Geraldine Palmillo dahil umano sa occupational safety concern sa proyekto. O anong tanong mo, Paulo G, kay Representative Eli San Fernando? Sa bawat construction site, construction project, gaano po ba kahalaga ang ito? Una, pinoprotektahan yung welfare ng workers at hindi lamang ng completion ho nitong proyekto. Bumati ka muna sa mga followers natin sa Central Luzon. Akong. Magandang gabi, Boss Paulo G, at sa lahat po ng nakikinig at nakasubaybay sa inyong programa. At sa mga kababayan natin sa Pampanga, ang amin pong panalangin para sa mabilis na pagresolba dito sa gumuho na 9-story building dyan sa May Angeles. Kong, sa pagtanggap mo muna ng balita, paano mo, tayo lahat minanamnam nating mabuti yung mga impormasyon na nakakarating sa atin. At ikaw, nasa ground ka, lagi kitang nakikita kung paano yung simpatsya mo sa mga uring manggagawa, lalo na construction worker. Ano ba ang kalagayan ng mga construction worker dito sa Pilipinas? Actually, Boss Paulo, kanina ko lang din na balitaan itong gumuho na 9-story building. At striking, yun to, tama yung binabanggit mo. Ano ba yung kalagayan ng mga manggagawang construction worker dyan sa gumuho na istruktura na yan? And I am pretty sure na merong problema yan pagdating sa occupational safety and health standards, yung OSH na tinatawag. Alam naman natin ang mga manggagawa sa sektor o industriya ng construction, yan yung mga pinaka-prone to health hazards and risks. At yan din yung mga hindi ino-observe o pinapatupad yung mga basic labor standards mula doon sa sahod, sa mga benepisyo, hanggang doon sa pagtitiyak na yung lugar kung saan sila nagtatrabaho ay safe. Halimbawa, sa occupational safety and health standards natin, dapat kapag may mga ganyan, may mga construction, napapatupad yung halimbawa may mga safety hat, may mga safety officer, at yung mga safety protocol ay well in place. At yan ay matitiyak kung merong present na mga safety officer doon sa construction site. Kadalasan, Boss Paulo, yung mga ganyang standard, dahil nagko-cost cutting, yung mga may-ari, yun ang mga nagpapakonstruct, may it be commercial building or kung ano mga struktura, nagko-cost cutting, so hindi na pinapatupad kung ano yung nakasulat doon sa occupational safety and health standards natin. Hindi na kumukuha ng mga safety officer. O kung kukuha man ng safety officer, hindi naman talaga tunay na safety officer, masabi lang na compliant sila. Kaya ang ending niyan, pag nagkaroon ng ganitong mga bulilyaso, nagkaroon ng ganitong mga problema, halimbawa gumuho. Diyan nga sa Pampanga, gumuho na yung 9-story building na yan. Dehadong-dehado yung mga manggagawa kasi hindi na nga na-observe yung basic labor standards, lalo na doon sa safety and health standards. Tapos, wala pa silang habol doon sa kumpanya.
Nasa So, double na, whammy. nasa pulbo na yan, Kong, no? At totoo, gusto nating maging intindido itong mga nasa countryside kasi kapag napag-uusapan ho yung usapin ho ng trabaho sa construction site, kapag ikaw tambay at nahila nitong iyong kaibigan, yan si Foreman, okay, sige, maghalo ka ng semento, pwede na, kabuhayan na yan. Ito, mahalagang maintindihan ng ating mga followers ngayon, kung Eli. Kapag may initial findings o prior violation sa occupational safety standards, gaano po ito dapat kaseryosohin ng gobyerno at dito pong mga negosyante, itong mga developers? Kung meron pong problema doon sa occupational safety and health standards natin, dapat ini-enforce agad yan, halimbawa ng Department of Labor and Employment. Kasi ibig sabihin, kung ang isang istruktura o isang construction project hindi nga compliant doon sa OSH, bakit pa itutuloy yan? Di ho ba? Non-compliant na nga, ibig sabihin, anything that may happen inside or within the premises of that construction site or project, ang dehado dyan o nailalagay sa alanganin, buhay ng mga manggagawa. So buhay at kamatayan pinag-uusapan natin dito. Striking example, Boss Paulo. Halimbawa, one of the basic OSH standard natin, dapat may personal protective equipment. Yung mga manggagawa doon sa isang construction site. Halimbawa, walang pre-provide na hard hat. Nahulugan ng bakal mula doon sa ika-10 palapag. Nahulugan ng bakal sa ulo yung manggagawa. Patay agad yun. 'Di ba? May namatay na manggagawa simply because hindi pinatupad ng construction site o ng kumpanya na nagpapatayo o may proyekto yung basic na personal protective equipment. So kapag may violation sa OSH, nakita na halimbawa ng isang ahensya ng gobyerno, say for example ng Department of Labor and Employment, the project should stop or be suspended. Who has the enforcement power over that? First, the agency, and then second, the local government unit. So yun, ganun ka-importante to, Boss Paulo. Hindi Alam nyo, dapat baliwalain itong mga OSH na to. alam nyo, Kong, buti nababanggit mo yan at dito ho sa mga nakikinig ho sa amin, interactive ho itong aming pong programa para ho sa publiko, mga kaibigan, dito ho sa mga andyan ho't involved sa construction industry, no? Mahalagang mapag-usapan ho natin gaano ho kalinaw yung pong mga safety nets. Walang PPE, yan, binabanggit ni Kong. Walang malinaw na safety officer, overcrowded barracks. Ay, nakikita ko yan eh. Exposed na electrical wiring, walang emergency exit, walang visible permit at signages. Dito ho sa senaryong ito, yung real score, nakikita naman natin sa ground. Paano nyo itinutulak sa Kongreso na itong mga masaklap yung paggamit ng terminong pobre, di ba? Kasi yung mga yan, informal workers pa nga na nababanggit minsan kasi wala man SSS yan eh, di ba? Tama. Magugulat ka na lang pagka nagka-disgrasya, nagka-aberya, doon tayo naghahanap ng ano nangyari, di ba? Tama. Ano po yung mga itinutulak ho ninyo na talagang kailangan ho nating maging malinaw dito ho sa industriya ho ng construction at ito hong mga manggagawa ho natin dito talagang apektado. Tama, Boss Paulo. Alam nyo, very vocal tayo dyan sa pagpapatupad o pag-i-enforce ng mga basic labor standards ng Department of Labor and Employment. Ang dami naming nakafile na mga House resolution sa mga specific cases na hindi nagpapatupad yung kumpanya ng basic labor standards. At yung DOLE nga dapat mismo ang pumasok dyan. So we have that oversight power, yung maglunsad ng inquiry in aid of legislation para matignan natin paano ba ini-enforce o paano ba pinapatupad ng Department of Labor and Employment itong mga basic labor standards natin. Kasi alam mo, Boss Paulo, itong halimbawa OSH, hindi lang dyan yan sa gumuhong gusali sa Pampanga. Very prevalent yan sa napakaraming mga construction sites. At yan ang araw-araw na dinaranas ng ating mga manggagawang construction worker. So anong ginagawa ng Department of Labor and Employment? Nasa pool mo, Boss Paulo eh. Ang ginagawa ng Department of Labor and Employment, very reactive. Very reactive. Pag meron lang nangyari na aksidente, meron lang namatay, tsaka lang kikilos. Bakit hindi kasi maglunsad ng inspection itong Department of Labor and Employment? At kung magi-inspect, dapat yung makatotohanan at makatwira na inspection. Kadalasan kasi ito totohanan, real talkan, Boss Paulo.
ang inspection na ginagawa ng mga labor inspector natin, kadalasan fixed eh. Ibig sabihin may kakausapin lang na mga tao na ibibigay ng management para sa masabi lang na compliant yung company nila pagdating sa pag-enforce ng basic labor standards. So just to say compliant, di may kakausapin na lang. Ito, binigay na tao ng HR o ng management para lang masabi na may nakausap yung mga na may nakausap yung dole ng mga manggagawa. So kaya yan yung tinutulak natin mula noon hanggang ngayon na yung dole wag reactive. Dapat proactive at dapat yung labor inspection, yung mga site inspection talagang siniseryoso. The sad thing, Boss Paulo, ito sa mga kababayan natin sa Pampanga, up until now, ang mas malala at mas malungkot, wala pa tayong functioning na secretary ng Department of Labor and Employment. At may epekto yan dito sa pinag-uusapan natin. Ibig sabihin, walang malinaw na direksyon ang Department of Labor and Employment kung particular dito sa pag-i-enforce ng basic labor standards and dito sa OSH. Wala nga secretary. Ngayon nasa crisis pa tayo. Parang double, triple whammy. Wala nang labor secretary, walang direksyon yung dole natin. Tapos kapag nagkaroon ng mga aksidente na ganito, yung mga manggagawa pa, yung hahanap ng paraan kung paano sila makakakuha ng danyos mula doon sa damages. Totoo ka dyan. Alam mo, yes. habang binabanggit mo yan, ilan dito sa ating mga followers na nagpapadala ng mga impormasyon kung ano yung kanilang kalagayan. At dyan sa binanggit mo na hindi na bago sa mata mo yan. Kapag may nangyaring ganitong trahedya kung sino bang dapat managot? Kontraktor lang ba? O dapat kasama management ng project owners? Dapat po bang automatic may independent investigation kapag may nag-collapse na insidente? Kung minsan, sisisihin pa yung manggagawa eh. Diba? Oh. Primarily, Boss Paulo, ang dapat na agad panagutin dyan yung contractor. Second, yung owner ng project o ng kumpanya o kung sino man yung principal na nagpapatayo ng istruktura. Third, tignan yung LGU. Ano yung naging role ng LGU? Fourth, paano naman din titignan yung trabaho na ginagampanan ng ating mga national government agencies. Merong mga regional offices yan dyan eh. So ganun yung pagkakasunod-sunod niyan, Boss Paulo, pagdating sa accountability. So dapat agad-agad. Kanina nabalitaan ko, Boss Paulo, hindi nga makontak eh. Yung may-ari yung may-ari nitong 9-story building na to, hindi makontak eh. So papaano yun, di ba? Kaya dapat diyan napapasok kung hindi magawa ng paraan ng local government unit, at least yung mga regional offices ng mga national government agencies natin should come in. Tapos agad-agad na makapaglatag ng mga tulong doon sa mga apektado ng mga manggagawa. Kong, sa bilis ng development ngayon dito sa urban area, gaya nitong Angeles City, handa ba ang regulatory system natin? O nahuhuli na ba tayo? Ito, magkaaminan tayo eh. Nahuhuli na ba tayo sa inspection at enforcement? We have the resources, Boss Paulo. We have the resources and the bureaucracy with all the laws in place, with all the measures in place. Kumpleto 'yan. Ang kulang natin, Boss Paulo, enforcement. Ang pinakakulang sa dami nating batas, sa dami ng mga regulation, sa dami ng mga particular na mga intervention na pwedeng gawin ng gobyerno, ang kulang na lang natin ay enforcement. Second, ang problem natin, yun nga, we have a Department of Labor and Employment that is very reactive to this kind of situations. Dapat proactive. So, ready ba tayo? Ready. Ang tanong na lang, ini-enforce ba? At diyan tayo magkakaaminan at magkakadiretsuhan. Ang Department of Labor and Employment, along with other agencies as well, hindi marunong mag-enforce. O actually, ayoko nga sabihin na hindi marunong mag-enforce eh. Pinipili nila na hindi i-enforce itong mga regulations at mga batas na in place. Bakit? Ba't di nila ina-enforce? Maraming factor. Baka mamaya nakausap nila yung mga negosyante o baka nalagyan. Maraming factors na pwede. At yan yung dapat natignan natin sa Kongreso. Kasi yan valid ang masakit concerns na yan. katotohanan, Kong, dyan sa mga binabanggit mo. At dito sa mga nakikinig sa amin, panghuli, sa mga construction workers na minsan ay natatakot magsumbong dahil baka mawalan ng trabaho. Ano pong mensahe ho ninyo sa kanila? Kasi ang tingin, Ayan, sorry pero ito,
may mga naririnig ako at may kultura na kapag ka construction worker, napakababaan ang tingin sa kanila. 'Di ba? Anong payo ho Tama. ninyo sa kanila, Kong? Sa mga manggagawa nating construction worker, mga boss, nasa ating kamay yung kapangyarihan na lumikha ng mga malalaking gusali, ng mga tulay, at kung ano na pang mga infrastructure projects. Yung mga karapatan po ninyo ay hindi mas mababa kumpara sa ibang mga kababayan natin o mga kapwa Pilipino natin. Ang punto ko ho ay pantay-pantay ang karapatan natin na nakasaad sa ating mga batas. Kung tingin nyo po na ang inyong mga karapatan ay vina-violate o hindi ino-observe ng inyong pinapasukan, mga boss, magsumbong ho tayo at tumindig ho tayo doon sa ating karapatan. Magreklamo ho tayo. Kasi mas lalong walang mangyayari kung hindi natin pipiliin na magsalita o lumaban o tumindig para doon sa ating mga basic rights bilang mga manggagawa. Huwag na ho nating antayin na umabot pa sa mga trahedya gaya ng nangyari na pagguho nitong 9-story building sa Angeles, Pampanga. Huwag na po natin antayin yan bago tayo kumilos at magsalita. So yan po yung dapat na tignan natin doon sa construction site o doon sa pinapasukan nating kumpanya. At kung meron po kayo na mga tanong o gusto nyo magpa-assist, ang aming pong opisina bilang kamanggagawa party list, ang inyo pong kinatawan sa Kongreso, more than willing po na i-assist kayo. So ang kailangan lang po natin ay magpasya ang mga manggagawa na ilaban at iabante yung kanilang karapatan. Siyang tunay. At dito ho sa mga nakikinig ho sa amin, mga kaibigan, hindi lang ho ito simpleng balita na gumuho ang gusali. Bakit kamo, Paulo G? Usapin ho ito ng buhay. Seguridad, dignidad ho ng mga manggagawa habang patuloy ho ang pagdami ng high-rise na binabanggit ho ni Kong Eli at malalaking proyekto dito ho sa ating pong bansa. Kailangang sabayan ito ng alin, ate kuya? Mahigpit na occupational safety enforcement at tunay ho na accountability. Dahil sa dulo, mga kaibigan, ng lahat ng ito na nakikita ho natin, ang pinaka-importante, pundasyon ng anumang gusali ay hindi lang ho sa bakal at semento, kundi kaligtasan po ng mga manggagawa. At sa bawat construction worker na nakikinig sa atin ngayon, Kong, na araw-araw na nakikipagsapalaran sa taas ho ng gusali para mabuhay ang kanilang pamilya, saludo kami sa inyo. Nararapat lamang ho na matiyak ng gobyernong ito at pribadong sektor na ligtas silang nakakauwi sa kanilang tahanan. Ang inyong lingkod, Paulo G. At ito po ang usaping dapat bantayan ng bayan. Hanggang sa muli, Kong Eli. Luwid ka, dakal po salamat kay kayo.